What's up guys? Magandang araw and welcome muli sa Tatak Habagat. So ngayon is magluluto tayo ng specialty ko, special recipe ko, which is yung Tokwa't Baboy. Ayan, so ito yung mga ingredients na kailangan natin. Of course, kailangan natin ng pork. Ito, minarinate ko na siya sa toyo, paminta, at calamansi. Yan, overnight. So I'm sure na kapit na kapit yung lasa niyan. Marinated siya na sobra. And then of course, yung ating tokwa, ito yung ating panggisa, bawang at sibuyas. Magamit din tayo ng green chillies and isang pork cubes. And then, calamansi. Ito mga 4 or 5 calamansi yata yung ginamit ko. And then, of course, oyster sauce. Right, so yan yung mga ingredients na kailangan natin. Makikita nyo rin yung complete ingredients below sa description, so check nyo na lang. And ngayon is, umpisahan natin ang pagluluto. Alright? Guys, ang first step is iprito natin muna yung tokwa. So yung tokwa, kinat ko na siya into cubes and then nagpainit na rin ako ng mantika. Ayan, so simulan na natin yung pagpiprito. Kailangan lang nating maging golden brown yung tokwa natin para hindi siya madudurog pag nag-start na tayo mag-isa ng ating karne. Alright? So ganyan lang hanggang sa maging golden brown yung tokwa natin. Habang inaantay natin maluto yung ating tokwa, pwede na rin tayong mag-gisa gamit yung isang pan natin, okay? So ngayon nagpainit na ako ng pan na may mantika, and then lagay na natin yung bawang natin. Then natin lang natin siyang mag golden brown, then sunod natin yung ating sibuyas. Okay? Yan, so pwede na natin lagay ang ating sibuyas. Okay. Then ang susunod natin is yung ating pork. So kailangan natin siyang i-fry kasama ng sibuyas at ng bawang. So lagay na natin yung pork na minarinate natin overnight. Ito mga kalahating kilo po guys. So haluin lang natin siya. And then wait natin na medyo nagmamantika siya mamaya. Or medyo ma-fry siya ng bahagya. Okay. So takpan lang natin siya guys. And then balik-balikan natin siya. Ayan. Okay guys, so balikan natin. Yan, so medyo nagsasabaw na siya. Lumalabas po sa yung marinade na ginawa natin sa gabi, kahapon. Yan. So antayin lang natin siya hanggang sa medyo matuyo-tuyo na siya. And then saka natin siya lalagyan ng mga additional ingredients. Okay? Ang kailangan natin ma-attain is medyo parang pinirito na yung baboy natin or yung pork natin. So kailangan natin siyang patuyuin and then semi-fry. Ganon. Yan. So, balikan natin siya ulit later. So, check natin ulit. Ayan. Yan. So, ayan. Kung naririnig nyo, or kung nakikita nyo, medyo tuyo-tuyo na yung ating pork. So, this time, pwede na natin siyang lagyan ng additional ingredients. Nagamit tayo ng konting toyo, mga 3 to 4 tablespoon ng toyo. Puntahan na lang natin. Yan. And then, lagyan na natin siya ng ating black pepper. Then, yung ating oyster sauce. So, lagay natin ito lahat, isang pouch ng mamasitas oyster sauce. So, lagay natin siya lahat. Yan. And then guys, I recommend na lagyan din natin siya ng konting tubig, mga kalahating cup ng tubig para mas lumambot yung ating pork this time. Okay? And then, hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo until lumambot siya ng lumambot. So, kumbaga, ang parang style natin is
i-adobo muna natin siya with oyster sauce, yung pinaka-pork natin. And then later, saka natin ilalagay yung ating tokwa. Pampabango guys, lagyan natin siya ng laurel. Ayan. And then, lalagyan na rin natin yung ating pork cubes. Ayan, para sa pampalasa natin. Nakakatulong to para mas maging malasa yung ating pork. Ayan. Antayin lang natin siyang matunaw. Then, takpan natin ulit. Ayan, sa tuloy yung lumambot yung ating pork. Okay? Then, balikan natin siya ulit. Ayan guys, so ito na yung ating pinaka-tokwa na pinray natin kanina. So, kung makikita nyo, golden brown na siya. And then, pinatiktik ko lang siya sa paper towel. And then later, ilalagay natin siya sa pinaka-huling part. Check muli natin siya guys. Oh! Ay! So, mukhang okay na siya. Any moment, pwede lalambot na yung pork natin. So, nasa process na siya ng paglambot. Okay, so this time, pwede na natin ilagay yung ating tokwa na pinray natin kanina. And then, yung ating green chillies. Pinakahuli guys is yung ating calamansi. So, lagyan natin siya. Yan. And then, mix lang natin siya. So, kanina, naglagay ako ng tubig to make sure na mas lumambot pa yung karne natin. So, ngayon, ang magiging process is, since nilagay natin yung tokwa, so yung excess na tubig or na sabaw, i-absorb naman siya ngayon ng ating tokwa. So, antayin lang natin siyang maluto, mga 5 to 7 minutes more, and then, we're ready to serve. Okay? Yan, so ganyan lang kasimple guys yung pagluluto natin ng tokwa. So sana masundan nyo, and I'm pretty sure na ito yung best tokwa at baboy na matitikman nyo. Yan, so since subok ko na to sa mga office mate ko, ito lagi yung pinire-request nila sa akin. Yan. Okay? Ayan guys, so ito na ang ating Tokwa't Baboy. Ayan, so kung nakikita nyo, medyo saucy siya, mas sauce. Okay, and then, of course, malambot tong Tokwa't Baboy natin. Okay? So, ayan. So, for more exclusive videos, please do like and subscribe. And mag-comment na din kayo kung ano yung mga recipe na gusto nyo lutuin para sa next video natin. And then, para na rin mapag-ipunan mga natin. Okay? Ayan, maraming salamat. And please continue to watch all my YouTube videos, especially para dun sa mga gustong matutong magluto ng mga simple way. Okay? Maraming salamat!